KBP. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Sunrise at sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grape extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Kakasano po ako ng Pili Camarines, sir. Ang problema mo sa iyong katawan ay nagluluha ang inyong pong mga mata. Yes, sir. May nakapagkwento sa akin, gagalingan niya ang mata mo lang sa Rice Coffee. Subukan mo niya siya. Awa po ng Diyos ngayon, medyo na-control po yung pagluha ng lepet ng mata ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Masaganang buhay, sino po ito? Mike Joseph po, Undalan. Nang si Toko, Timpik, mataas din po ang sugar ko. Nagsusugat na yung ko po pwede sa yung mga papo. Talagang nasubukan ko po, naranasan ko yung nangyari po sa akin. Unti-unti bumaba po yung sugar po. Kaya maraming pasalamat po ako sa Rice Coffee Mix Herbal po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Salve po, dumalasa, tagagawa. Sumasakit po yung katawan ko kasi lagi po busy sa 3 kong anak, nag-aasikaso, naglalaba, nagluluto, lahat po ginagawa ko. Maganda po yung rice coffee talaga, masigla lagi yung buhay ko, tapos naging normal yung regla ko. Nakakapi na tayo, magiging healthy pa tayo. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Ronald po, Tanawan, Batangas po. Bali nung sa Makati pa po ako nagtrabaho as call center agent po, hindi po ako nakakatulog during ng day off ko po. Meron po akong kakilala noon na nag-recommend sa akin ng Rice Coffee. Oo. Yun lang po yung nagpapatulog sa akin baliktad niya. Akala ko yung kape na hindi magpapatulog. Nagpapatulog po ako. Yun lang po yung nagpapatulog sa akin. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Po, Si DC, taga saan ka DC? nararayan sa Longigig po. Kayo po ba yung nakagamit na kainom na ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am? Iyon na po. Ano naman ang nangyari sa buhay mo pag inom mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee, Ma'am Daisy? 2 taon na po kami man kasama ng asawa ko po. Hindi po nagbuntis ng 2 taon. Tapos po, nung nag-try po kami kayan kasi pinapakinggan namin po ikaw dito gabi-gabi at umaga. Opo. Tapos nakaanin na po yata kaming karton. Ngayon pong March, di na po ako dinaktaran. 2 buwan na po yung tiyan ko. Ngayon, anong nangyari pag inom mo ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee?
Nabuntis po ako. Ha? Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang na idudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Linanda Damasco po. Sa edad mong 75 years old, ano po bang mga health problems? High blood, Umaabot po ba ng ilan ng yung blood pressure? 180/100. Anong nararamdaman mo na niyan? Nanginig ako. Sumasakit ang ulo ko. Mamanhid ang ang paa. Naka 60 boxes na pala kayo. Ano ang naramdaman mo sa pag-inom mo ng Rice Coffee Mix? Mabuti. High blood po ninyo. Ilan na pong inaabot nito nang uminom na kayo ng ating Rice Coffee Mix? 140/90. Mga ilang araw mo naramdaman, bumabang niyo pong blood pressure. Isang linggo. O kumusta na pagtulog mo nang nakainom ka ng Rice Coffee Mix? Mabuti ang pagtulog. Isang pagpapatunay ng magandang na idudulot sa ating katawan ng Rice Coffee. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kaindang po ng Pakaskasan, Marinduque. Ay ako po ay masakit ang tuhod, maga, at saka ako po ay nagahirap ng pag-ihi. Ay ako daw po ay may sa bato. Ay ngayon po ay gana ko na kumain at saka po maigi na yung aking tuhod. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang na idulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Larissa po. Clarissa, taga saan po kayo? Taga-Kalabang na po. Kalabanga, Camarines Sur. Sino pong uminom ng ating Rice Coffee, Ma'am Clarissa? Lahat po kami. Bakit po kayo sumubok gumamit ng ating Rice Coffee Mix? Anong nararamdaman ni Mama mo? Ay, yung po kasi sa kamay, may bukol siya. Matagal na. Pinacheck up na yung sabi daw po, kailangan daw i-operahan. Tapos siyempre wala na sila, kaya inayaan lang po namin. Gaano nakalaki yung bukol? Medyo malaki-laki na rin. Anong nakita mong resulta ng pinainom niyo po ng Rice Coffee Mix? Lumit na yun. Ano pong may papabot mong mensahe sa ating mga nakikinig? I-try din ako yung para ko maramdaman din na yung pagbabag. And Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga namumunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Biskayumba Remix. Masaganang buhay mga katagumpay, iwagayway! Ang kasaganahan ng iyong buhay. Abay tuloy-tuloy na naman tayo sa pag-abot, pagpapaabot ng masaganang impormasyon na kakapupulutan ng kaalaman ng ating mga katropa, ng ating mga kababayang nasa banig ng karamdaman. Ayan, narinig pa naman ninyo ano po, ang mga sunod-sunod na mga tinig ng ating mga kababayan na nagmumula sa iba't ibang panig ng kapuluan na nagdesisyon ang kanilang naramdaman sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Alive na alive! Saglit lang pagbigyan natin. Hello, masaganang buhay! Hello? Hello, masaganang buhay po? Hello? Hello, masaganang buhay? Okay, walang sumasabay. Abay, maraming salamat. Tama po ang number na inyo pong tinatawagan 09
0930-556-3294. Ayan, ulitin ko ha. 0930-556-3294. Mga katropa, mga kababayan, mga katagumpay, napakabilis ng oras. Kaya nga sabi nga natin, siksik liglig umaapaw sa impormasyon na kapupulutan pa naman ninyo ng inspirasyon mula sa ating mga kababayang natulungan nitong ating Rice Herbal Products. Pagbigyan natin, hello, masaganang buhay. Hello. Hello, masaganang buhay po. Hello po. Apo, masaganang buhay. Sino po ito? Ayun, ayan. Anyway, maraming salamat. Uy, tayo po sa bayang napapakinggan sa iba't ibang himpilan ng kapuluan at syempre sa iba't ibang rehiyon. Uy, maraming salamat sa mga nakatutok po sa atin sa gawi po ng Samar, sa Leyte at sa Tacloban. Tayo po sa bayang napapakinggan sa radyo natin 105.7 Allen Samar. Uy, yung mga binabanggit ko nga palang mga rehiyon, mga probinsya, meron na po yung kanya-kanyang mga butika, pharmacy, drugstore. Nakakalat na po dyan sa inyong lugar ang supply ng ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea. At syempre pa ang Rice Extreme Herbal Juice Drink. Uy, dyan pa naman sa Samar, maraming salamat sa mga taga-radyo natin. 104.9 sa Calbayog, sa Action Radio DYMS, 105.3 sa Balogan, sa Love Radio 94.1 Katarman, sa Kiss FM 103.7, Like Radio 90.1 Katarman, at syempre pa sa Magic FM 98.3. Oy, maraming salamat sa mga nakikinig po naman sa atin sa gawi po ng Palawan, sa DWAR 103.9 Puerto Princesa, sa DWAJ 792 kHz dyan sa Nara, DWJA 1134 sa Rojas, sa DWAR 103.7 sa Brooks Point, Palawan, sa 107.1 Sofronio, Española, at sa Barangay FM 97.5 Puerto Princesa. Oy, maraming salamat. At siyempre pa sa mga taga Marinduque, sa mga taga Oriental Mindoro. Ayan, pagbigyan natin ng hello, masaganang buhay. Hello? Hello, masaganang buhay po. Hello? Yeah, masaganang buhay. Sino po ito? Hello? O, tawag ka po ulit, ano po, kakara-karahan na po kayo ng magandang location. Uy, anyway, ang ating produkto nga pala, mga katropa, mga katagumpay, abay, mabilis ang nagkakaubusan ng supply. Ito'y indikasyon na marami na po ang mga nagdidesisyon. Marami na ang dumidiskarte na makabili ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea. Dahil naramdaman nila ang magandang epekto-benepisyo sa katawan kapag umiinom sila ng Rice Herbal Coffee. Ikaw, ano ang kwento mo sa Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea? Sige, pwede nyo pong ipahayag para sa gayon magbigay tayo ng tulong solusyon, tulong kagaanan sa ating mga kababayang nasa banig ng karamdaman. Ang inyo pong kwento ay magsisilbing inspirasyon sa bawat isa na naghahanap po ng alternative yung solusyon. Ito pong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea. Pwede po sa iba't ibang mga nararamdaman sa katawan. Hello, masaganang buhay. Yeah, masaganang buhay, ma'am. Sino po ito? Si Nanay Linda ito ng Tambak. Ayun, sa sinanay. Taga saan po kayo, Nay? Sa Tinlibanon, Tinambak. Sa Tinambak, ayun, Benavista, Tinambak, nanay. Kayo po ba'y nakainom na ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 from Tinambak, Camarines Sur? Nakainom na ako ng rice coffee. Nawala na yung migraine ko. Nawala na yung pananakit sa yung tuhod ko. Ay, ngayon, malakas na po. Ito nang katrabaho ko dito. Sinasabihan ko na rin. At nag-iinom na rin siya.
rice coffee. Nanay, alam mo habang ikay nagkukwento, kinikilabutan ako sa magandang epekto, resulta, benepisyo sa pag-inom mo ng ating Rice Herbal Coffee, nanay. Ano po? Oo, napakaganda talaga ang epekto nun. Kaya sabi ko dito sa mga kapitbahay ko, ay huwag na kayo umasa ng doktor. I-istakpan kayo ng mahaba dyan. Diyan na lang kayo magsubok dahil hindi na natin kailangan ang mahabang gamutan. Ito, madali na kayo magamot. Epektibo talaga ang coffee. Kaya salamat sa rice coffee. Ayun. So nanay, ikaw po ilang taon na po ba? Nay, Hello? ilang taon na po kayo, nanay? 71. 71. So sa edad na 71, ano di bang mga karamdaman ang nagpapahirap sa iyo dati bukod sa migraine? Ano bang nararamdaman kapag inaatake ng migraine? Nay. Oh, naputol. Nay, andyan ka pa? Ayan ha. Ayan, sa taga-Tinamba, Camarines Sur. Uy, nakakatuwang pakinggan ano po. Ha? O narinig po naman ninyo yung ating mga kababayan na mismo ang nagkukusang tumatawag. Ikaw, ano ang kwento mo sa Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Alam mo ang mga taong mapagbigay, ha? Lalong-lalo ng kanyang kwentong karanasan sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee. Patuloy na binibiyayaan, pinagpapala at patuloy ang proteksyon. Kaya nga sabi nga natin, ang mga taong mapagbigay ng kanilang personal na mga karanasan, abay makakaasa po kayo din ng tulong, patnubay, gabay at mga pagpapala mula sa ating poong may kapal. Kaya i-share mo na po yan ang inyo pong mga naging karanasan sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Mahalaga po sa ngayon ang kalusugan dahil sabi nga natin, kahit gaano ka man kayaman, kapag nagka-diferensya ang iyong katawan, abay ikay na ospital, nakaratay sa banig, abay mahirap na. Kaya nga sabi nga natin, habang maaga pa, agapan mo na, itry mo nang uminom nitong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea. Hello, masaganang buhay! Hello, masaganang buhay! Ayun. O anyway, tayo po sa bayang napapakinggan sa gawi po ng Dagupan sa 106.3 sa Yes FM Dagupan, sa 90.3 Energy FM Dagupan, at syempre pa sa Pangasinan sa DZAL 92.1 OK FM Pangasinan, at sa Yes FM 104.1 Urdaneta Pangasinan. Sa mga taga-Tarlac, masaganang buhay. Maraming salamat, Kuya Jigs. Dito po sa amin sa Aurora, pumunta na po ako ng mga butika, pharmacy, drugstore. Ubos na daw yung supply ng Rice Herbal Coffee. Nakita ko nga, abay pila-pila. Tinatanong ko kung anong pinagpipilahan nila. Yung pala ang pagbili ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea. Nakipili na rin ako dahil yan po'y lagi kong napapakinggan sa inyo pong programa. Kaso, ubos na po. Ubos na, Kuya Jigs. Kailan kayo mapadeliver din sa amin sa Aurora? Abay, sabi nga natin, mga katropa, abay talagang pinakyaw na ng ating mga kababayan ang Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Marami na ang nagdesisyon, marami na ang gumagamit, umiinom nitong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Uy, masaganang buhay nga pala dyan sa mga taga Nueva Ecija. Tayo po'y sa bayang napapakinggan sa radyo natin 103.3, sa mga taga San Jose, radyo natin Gimba sa 105.3, sa mga taga Aurora, masaganang buhay sa 101.7, Spirit FM Baler Aurora, sa 92.1 Radyo TV Baler, radyo natin DWLN 88.5 Baler. Oy, maraming salamat. Saglit lang i-review ko muna yung mga butika, pharmacy, mga drugstore na mabibilan nyo po ng ating supply ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Anyway, ang ating number 0930
0917-556-3294. Kuya Jigs, masaganang buhay po. Pakibati naman po ko dini. Laging nakaantabay nakikinig sa iyong programa. Si Marlon Rolyoque po ito ng Lapu-Lapu, Santa Cruz, Marinduque. At pakibati naman po Kuya Jigs, si Mari Ositan. Lagi po kaming nakikinig at umiinom na ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Laging nagkakaubusan. O sige ha, kaya nga sabi nga natin hanggat may supply pa, samantalayin nyo na po ang pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Masaganang buhay Kuya Jigs. Maraming salamat. Nawala na yung paghihilab ko ng aking tiyan. Meron po akong ulcer sa loob po ng 10 taon. Mapabusog man, mapagutuman, abay talagang humihilab. Pero nang itry ko ang Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hot tea, abay talagang may magandang epekto resulta sa aking katawan. Another caller on the line. Hello, masaganang buhay. Hello, masaganang buhay. Hello. Hello. Yeah, masaganang buhay, ma'am. Sino po ito? Hello. Ano po? Si Lucy. Taga saan po kayo, Ma'am Lucy? Taga ano po? Taga Kalbiga. Saan po yan? Kalbayog? Samar. Samar! Uy, meron na pong supply dyan ng ating Rice Herbal Coffee. Nandyan nagdi-deliver na. Ma'am, kayo po ba, Ma'am Lucy, nakainom na ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, Ma'am Lucy? Hindi pa nga eh. Nagpunta ka ako Katbalugan. Wala daw ganyan. Ay, ubos na pala sa Katbalugan. Ay, sayang naman. Okay, ma'am. Sabi nga natin, try mo, ma'am, ha? Saglit lang, ha? Saglit lang. Meron na po dyan supply. Meron na pong nagdi-deliver po dyan. Ano po? Sa Katbalogan, Samar. Antayin mo lang. Kasi nag-iikot-ikot na po yung puting van po dyan. Sa Katbalogan, Samar, ma'am, puntahan nyo po. Meron pong saglit lang, ha? Makinig ka. Meron na pong 11 mga butika dyan na sinusupply na po ng ating Rice Herbal Coffee. Sa Katbalogan, sa 164 Pharmacy, sa Ace Pharmacy sa Katbalogan, sa Bench Drugstore, Sydney Pharmacy, Dr. Tan Pharmacy, Farmacia Maria Lorenza, Joy of Life Pharmacy, King's Pharmacy sa Samar, sa Lindis Pharmacy, Mucha Herbal Product Center, St. Therese Family Drugstore. Ma'am, kung sakali, ma'am, huwag lang isang tindahan na butika ang puntahan mo. Marami tayong mga butika dyan, ma'am. Ano po? Huwag lang iisang butika ang puntahan mo. Marami tayo dyan sa Samar, sa Allen, sa Giwan Drug House, at syempre sa Borongan, Samar. Meron po dyan na supply ng ating Rice Herbal Coffee. Sa Katarman, Samar, abay meron na po dyan sa Blueverse Pharmacy, sa CureMed Pharmacy, FR General Merchandise, sa Maxel Drug Store, sa MBN Pharmacy at sa Tradeways Pharmacy. So mga katropa, mga katagumpay, kung sakaling nagsabi po sa inyong isang butika na wala na, punta po kayo sa iba pang mga butika kasi nga mabilis ang nagkakaubusan. Hello, masaganang buhay! Hello, Kuya Jake. Naputol yung usapan natin kanina. Opo. Okay. Nanay Linda. Nanay Linda, ano nang nangyari sa pag-inom mo, Nanay Linda? Na pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee? Wala sa aking sakit. Naramdaman sa katawan ko. Opo. Ngayon, wala na akong migraine. Yung pananakit ng dibdib ko, gumaan na. At saka masarap ng pagtulog ko, magano na akong kumain. Opo. Ayun, so nakailang karton na po kayo, Nanay Lucy, ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 bago mo naramdaman yung epekto? Oo. Ay, kasi, Kuya Gig, gusto ko itong ipaabot kaya tinawagin kita uli para yung mga kumari ko dito, rin sa naranasan ko. Nasa rice ko talagang napaka-effective talaga. Paano mo po iniinom ang ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, Nanay Lucy? Oo, hindi. Umiinom ako bago matulog. Pagka umaga pagkagising ko, hindi pa ako nanangat ng tubig, ng pagkain, yan agad ang guminom ko. So, bale, I love you 3 times a day. Oo. Oh. Makain na inom ako nun. Kaya marami na nga nakaapat na taon na ako. Kasi
dito sa amin sa Tinambak ang hirap ng deliver. Opo. So, ibig sabihin, dyan sa Tinambak din, mabilisan din po bang nagkakaubusan ng supply ng ating Rice Herbal Coffee, ma'am? Oo nga kasi lockdown, hindi ako makalabas kasi 71 years old na ako. Nagpapadala lang ako sa mga kaibigan ko pumupuntan sa Tinambak. Ayun. O, sige. So, bukod sa migraine, bumuti ng iyong tulog. Ano naman ang iba pang nadagdag na pagbabago sa iyong pakiramdam, Nanay Lucy? Maganang kumain, saka ang pagtulog, okay na. Ang pag-ihi ko, okay na. So, ibig mong sabihin, ang pag-inom na ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 before meals, nakakatulong sa pagpapagana sa pagkain? Oo, mahirap makatulog agad. Pero ngayon talaga okay na ako. Marami akong naramdaman na pagbabago. Ayun, mga ilang araw o linggo mo napansing nag-improve na, naka-recover ka na, hindi ka na inaatake ng rayuma mo at yung migraine mo. Nay, oo, mga ilang linggo. Kasi kapag ako nakakainom na, mayroon pang mga ilang ano pa sa karto at sa kahon, di ba, 10. Opo, ayun, naputol. Ayan, napuputol ha. O ayan ha, narinig po naman ninyo mga katropa, naging matagumpay ang kanyang naramdaman sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Kaya nga sa mga butika, ha, eto lagi ko lang pong ipinapaalala sa iyo, huwag lang isang butika, ha, mawagaw lang po kayo mawala ng pag-asa. Pag sinabing wala na, abay hanap po kayo sa iba pa kasi marami, ha, maraming mga butika, pharmacy, drugstore ang nakalaan dyan po sa inyong lugar. Anyway, para sa iba pang detalles, pwede po kayo makipag-ugnayan sa 0920-929-6657. Napakabilis ng oras, kaya't kung kayo po'y maniniwala at magtitiwala, sasabayan ng taimtim na panalangin at susunod, abay makakamtan nyo na rin po ang mga masaganang pagbabago, kaginhawahan sa katawan. Saglit lang pagbigyan natin. Hello, masaganang buhay. Hello. Yeah, masaganang buhay. Sino po ito? Hello. Okay. O, dyan ha, sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, eto na naman ang taong bayan na mismo, ha, ang nagdesisyon na piliin ang ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Eto ang kanilang mga pahayag, paliwanag, mga patotoo, mga testigo, ha, na pinagdesisyon na pinagkaisahan nila ang benepisyo ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Napakabilis ng oras. Sa ngalan po ng ating kasama sa technical side, si Engineer Jonathan Lopez. Ako po si Baby Armalite, si Kuya Jigs. Masaganang buhay. Maraming salamat. Bye-bye! Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Po. Si DC, taga saan ka DC? Nararayan sa Longigig po. Kayo po ba yung nakagamit na kainom na ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am? Yun na po. Ano naman ang nangyari sa buhay mo pag inom mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am Daisy? 2 taon na po kami man kasama ng asawa ko po. Hindi po nagbuntis ng 2 taon. Tapos po, nung nag-try po kami kasi pinapakinggan namin po ikaw dito gabi-gabi at umaga. Opo. Tapos naka-anim na po yata kaming karton. Ngayon pong March, di na po ako dinasnaran. 2 buwan na po yung chan ko. Ngayon, anong nangyari pag inom mo ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Nabuntis po ako. Ha? Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Si Irene po. Taga saan po kayo, Ma'am Irene? Magaraw. May UTI kasi ako regular menstruation ako Parang may pagbabago. Nakakapag-ihina ng maganda. Kagaya noon, medyo nasakit yung balakang ko. Ngayon hindi na. Sana po yung nakikinig para malaman nila ang epekto. Hindi lang yung sabi-sabi lang. Try nila para malaman nila ang resulta sa katawan. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy.
Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Mary po, Daklas Marindoke po. Dati po talagang hindi po ako makatungo. Na araw-araw ko po pag-inom ng rice coffee po tumaling po ng aking bayawang. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Ang buong tropa at pamilya may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling pa magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kakasano po ako ng Pili Camarines, sir. Ang problema mo sa iyong katawan ay nagluluha ang inyong pong mga mata. Yes, sir. May nakapagkwento sa akin, gagalingan niya ang mata mo ng rice coffee. Subukan mo niya siya. Awa po ng Diyos ngayon, medyo na-control po yung pagluha ng respect ng mata ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Sinay Magda, Santa Cruz, Barangay Lapu-Lapu. Dito sa Marinduque. Sanay, ano pong magandang naidulot na kayo po'y makainom ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Napakarami talaga, Sir Vic. O, sige. Yung aking nasabi ko sa iyo na maitim, ngayon po hindi na. Malakas sa katawan. Hindi pa kinagugutom. Tapos ay yung hindi ako napapagkatulog dati. Sana yung hindi pa nakakainom ng rice coffee, sana bumili kayo at uminom kayo. Lalo na yung may mga nararamdaman sa katawan. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Po. Si DC, taga saan ka DC? Nararayan sa Lugigit po. Kayo po ba'y nakagamit na kainom na ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am? Iyon na po. Ano naman ang nangyari sa buhay mo pag inom mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee, Ma'am Daisy? 2 taon na po kami man kasama ng asawa ko po. Hindi po pa nagbuntis ng 2 taon. Tapos po, nung nag-try po kami kayan kasi pinapakinggan namin po ikaw dito gabi-gabi at umaga. Opo. Tapos naka-anim na po yata kaming karton. Ngayon pong March, hindi na po ako dinaktaran. 2 buwan na po yung chan ko. Ngayon, anong nangyari pag inom mo ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Nabuntis po ako. Ha? Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Masaganang buhay. Sino po ito? Si Leticia Pabor po ng Santa Elena Bula. Ma'am Letty, di ba sabi mo nakainom ka na ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Ha? Po, yan po ang pinag-iinom ko. Kaya lang po
po sa ngayon, lockdown, di po ako nakababakal. So anong naramdaman mo sa pag-inom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 Plus Ma'am Letty? Maresistensya po, maresistensya sa katawan. Eh, halos pakiramdam ko nga po, nawala na yata lahat ng ano ko sa katawan. Umasa ulit. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Iskayuba, Ime. Yes, masaganang buhay mga kababayan, mga katropa, mga katagumpay. Abay, talagang rumble na naman ang mga patunay, mga pahayag ng ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng kapuluan na talagang nakakaramdam na ng kaginhawahan sa kanilang buhay na kung saan abay malaking bagay, malaking biyaya at blessing ang pagtangkilik po nila ng ating produkto na Rice Herbal Coffee 14-in-1 Plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Abay mga barangay laganap, kahit saang lugar ka mapunta, abay talagang wala na pong nagiging COVID-free. Maging COVID-free naman yan pero pabalik-balik salit-salitan. Kaya nga, kung kayo po'y nakikinig sa ating programang Tagumpay sa Kalusugan, hatid po naman sa inyo ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 Plus 1. Abay, gawin mo na ang nararapat, yung tinatawag po natin na first aid na makakatulong sa pagsugpo ng inyo pong mga karamdaman, lalong-lalo na yung nakakaramdam ng kakaiba sa kanilang katawan, lalong-lalo na yung nakakaramdam na ng paghihirap sa paghihinga, kinakapos ng paghinga, wala na pong naaamoy or pang-amoy, wala na pong panlasa. Abay, mga kabarangay, ang isa sa magandang alternatibo po niyan, wag mo nang antayin pang lumala ang iyo pong nararamdaman. Agapan mo na, gumawa ka na ng paraan, yung tinatawag natin na alternative treatment. Ano pong ibig sabihin ng ating alternative treatment? Abay, magpakulo na po kayo ng tubig at magsagawa na po kayo ng tinatawag natin na steam inhalation. Abay, alam nyo po mga kababayan, mga kabarangay, mga katropa, mga katagumpay, yan po lagi-lagi ang ating ginagawa. Kung tayo po'y lalabas din ng bahay at babalik ng ating sariling mga tahanan, abay ang ginagawa ko po, abay nagpapausok po tayo para yung mga bakterya, mga mikrobyo na ating nalanghap mula sa pagpunta sa iba't ibang lugar sa pamapagitan ng steam inhalation, ang pagpapasingaw, ang pagpapapawis sa pag-iinit or paglalaga ng tubig. Yung mainit na singaw, yan po'y nakakatulong para yung mga nalanghap na amoy po natin na-accumulate na mga mikrobyo, bakterya mula sa hangin, mula sa ibang mga lugar na ating pinuntahan, aba yung pagpapausok nakakatulong po yan para matunaw, malusaw. Kaya nga kung meron kayong mga nararamdaman, abay subukin ang bagay na iyan dahil makakatulong ang steam inhalation, ang pagpapausok ng mukha at ng buong katawan.
para sa gayon na yung mga nakadikit na microbiobacteria, mailabas po yan sa pag-aatsing, pag-uubo, and then ugaliin mo na sumubok gumamit uminom nitong ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea. Abay, tamang-tama po yan kung nangangati ang inyo pong lalamunan. Makakatulong po ang pag-inom ng mainit-init na nilaga or tubig. Ika nga, bukod sa tubig na mainit, ay yung ating Rice Herbal 3 and 1 hot tea, pwede po pong lagyan ng luya or salabata para mainit-init sa lalamunan. Kasi yung mga bakterya, mikrobyo, nandyan mga kabarangay. Pagkatapos yung pagpapausok, yan po ang ginagawa ko. Tingnan nyo po, para may mga plema-plema or excuse me po, sa mga kumakain na ilalabas. Kaya nga sabi nga natin, habang maaga pa, gawin mo na ang alternatibong sistema, steam inhalation. Pagkatapos, pwede nyo pong pagsabayin din para joint force ang ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea. Mga 3 to 4 cups every day. Ang gagawin po naman ninyo ay yung tinatawag natin na Rice Herbal Rehydration. Uy, sino na po ba sa inyo mga nakagamit na kainom na ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Shout out! And then call back. Pwede kayong tumawag. Pwede kayong magpaabot ng inyong pong kwento. Ang ating number gaya ng dati, 0930 556-3294. Ayan, 0930-556-3294. Masaganang buhay, Kuya Jigs. Pwede po bang uminom ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Kahit meron pong iniinom na mga multivitamins. Abay, pwedeng-pwede. Kung meron kayong regular maintenance na iniinom para sa puso, sa high blood, sa diabetes, sa rheuma arthritis, pwedeng-pwede ang ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1 and Rice Herbal 3 and 1 hot tea. Hindi po ito magrarambol sa iyong katawan kasi nga herbal-based, madali po, wala po itong contraindication. Mas makakabuti nga yung pamamagitan ng Rice Herbal Rehydration Mechanics o Rice Herbal Cleansing. Bakit po? Kapag uminom po kayo niyan, abay may tendency na ilalabas yung mga na-accumulate nyo pong plema. Sige, text back one po. Shout out. Uy, shout out natin yung mga taga Bicol Region, 6 na probinsya ng Kabikulan na inaabot ng ating signal, lalong-lalo na po dyan sa Partido area and sa Rinconada area. Sa 6 na probinsya ng Kabikulan, alin po ito? Sa mga taga Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes, Masbate, Sorsogon at Albay. Abay, meron na po dyan na produkto natin na kumalat na po sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. At syempre, shout out na rin sa inaabot ng ating signal. Dyan po mga kabarangay, sa gawi po ng Central Luzon. Sa mga taga Central Luzon, masaganang buhay. Sa mga taga Southern Tagalog, sa Quezon Province, na inaabot ng ating signal. And of course, sa mga taga Mimaropa, abay talagang ito pong mga binabanggit natin na mga butika, mga pharmacy, mga drugstore, mabilis ang nagkakaubusan. Sige, shout out! Kung sakali man kayo po'y nauubusan ng supply para sa gayon, ma-schedule na po natin sa mas lalong madaling panahon. Oy, pasensya na po ha. Medyo alive na alive tayo para ating maipaabot na kapag kayo po'y umiinom nitong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, Rice Herbal 3 and 1 hot tea, magiging malakas, magiging maresistensya at syempre hindi po kayo sakitin. Uy, sa mga taga Calabar Zone, sa mga taga Cavite,
Laguna, Batangas, Rizal na inaabot ng ating signal. At syempre sa Visayas Region. And shout out na rin sa mga kababayan po natin na umiinom ng ating Rice Herbal Coffee. 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hot tea sa mga taga New Poblacion, Kabusaw. Masaganang buhay! Uy, anyway, mga barangay, magkano ang ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Abay, napakamura lang naman yan. Napakamura. Kumbaga, sabi nga natin na hindi po ito yung may kamahalan, may kamurahan. Very affordable. 1 box ng ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1. Nagtataglay po ng 15 sari-sari mga prutas at gulay. At siyempre pa sa isang karton, 10 sachet ang laman. Hoy, pinapaabutan nga pala natin ng masaganang buhay. Maligayang pakikinig ang ating mga barangay. Kuya Jigs, pwede po ba ang Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Kasi lagi pong sumasakit ang likod ko sa bandang kanan ng likod. Ako po si Mother Lucy. Ay, Mother Lucy. Kaya nga sabi nga natin, itry mo. Itry mo ang pag-inom. Bumili na po kayo. Kasi kahit anong paliwanag natin dito, kahit anong klaseng shout-out natin dito, kung binabaliwala mo, hindi ka nagkakaroon ng pagkakataon na sumubok, bumili at uminom ng ating Rice Herbal Coffee, hindi po yan tatalab. Itong ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hot tea, perfect combination sa iyong katawan, mga herbal based. Sumubok po kayo kasi sabi nga natin, kayo na po mismo ang makapagpapatunay sa lakas, bisa, resistensya at mayroon na tayong mga pruweba. Uy, sa mga nakikinig po naman sa atin, kung sakasakali man, pwede po kayong makipag-ugnayan, pwede po kayong mag-order ng ating produkto na dyan sa inyong lugar kung nagkakaubusan na rin. 0930-556-3294. Ano mang mga problema mo, mga diferensya mo, mga karamdaman mo, ano mang dinadala mong kabigatan sa iyong katawan, itry mo na sumubok nitong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Uy, sa mga taga Visayas Region, sa mga taga Mimaropa Region, abay talagang kayo po ang ating inuuna na masuplayan ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hot tea. Diyan pa naman sa Samar. Kaya nga mga kababayan, diskarte lang ang kailangan. Kung gusto mo pong matulungan, gumawa ka rin ng paraan. Be out of your comfort zone. Lumabas ka sa iyong comfort zone. At syempre bumili ka ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hot tea. Sige, anyway, pwede kayong tumawag. May mga kwento po ba kayo? Masaganang buhay, Kuya Jigs. Si Papa ko po na-stroke. Nagpabili po siya ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Yang kanya pong iniinom. At ngayon po, Kuya Jigs, maayos na ang kanyang pakiramdam. Unti-unti na igagalaw niya na ang kanyang mga kamay, mga paa, at unti-unti nakaka-recover na siya. Unti-unti, Kuya Jigs, may magandang improvement. Uy, maraming salamat sa mga taga Mogpog, Marinduque. Uy, binabati nga pala natin na masaganang buhay. Si Jimmy Ampolocchio, si Daniel at Cedric Mabolot, at si Mary Jane Asocena ng Mogpog, Marinduque. Oy, sa mga taga Marinduque, marami na tayo dyan mga kababayan po ninyo, ang mga natulungan, mga taong naka-recover sa pag-inom ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Mabibili po yan, napakamura. Mabibili po yan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Masaganang buhay, Kuya Jigs.
Ako po'y laging nakikinig sa iyong programang Tagumpay sa Kalusugan. Nakakatatlong karton na po ako ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 pares-pares na Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 pares-pares kong sinasabay ang dalawa, ang Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 hati. Sabay ko pong tinitimpla, masarap, malinamnam, mabango Kuya Jigs. Saglit lang pagbigyan natin ng ating caller. Hello, masaganang buhay. Hello. Hello, masaganang buhay. Hello? Hello, masaganang buhay po. Okay, walang tao. Goodbye, I love you. Hoy, dyan pa naman ha. Kuya Jigs, nais kong ipagpasalamat. Unti-unti na pong lumalambot, lumiliit ang aking bukol dito po sa aking kaliwang dibdib. Dahil sa pag-inom ko ng Rice Herbal 3-in-1 hati at Rice Herbal 3-in-1 hati at Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Totoo po Kuya Jigs, maganda na rin ang aking tulog at nakaka-relax kapag nakakainom ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Murang-mura laang ang Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 hati. Punta po kayo sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Kuya Jigs, uminom na po ako ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 hati. Nakakatig 2 karton na po ako. Itatanong ko lang, bakit nagkaroon po ako ng tuloy-tuloy na pagdudurugo? Akala ko magiging anemic ako, mauubusan na po ako ng dugo kasi matindi kong umagos ang dugo ng mga maiitim na medyo may kasangsangan. Pero Kuya Jigs, napansin ko yung aking matres, abay unti-unting lumiliit na at wala na po akong nararamdamang pagkikirot. Simula nang uminom ako ng Rice Herbal Coffee, napansin ko ang matinding buhos ng dugo. Uy, maganda nga po yan, ano po? Kapag umiinom po kayo nitong ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, kung sakasakali man na may mga unusual po kayong nararamdaman, halimbawa, kayo po'y dinudugo, or anumang mga nararamdaman mo sa iyong katawan, wag po kayong mabahala, wag po kayong matakot. Idini-discharge na yung mga accumulated, yung mga residue or mga toxin sa iyo pong katawan. Kung sakasakali man may mga unusual kayong nararamdaman. Ngayon, kapag uminom po kayo ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 hati, para may mga pumipintig, may mga kumikirot-kirot, abay, indikasyon po yan na gumagana na ang inyo pong circulatory system. Kaya nga wag po kayong mga matakot. Kung sakali, kapag umiinom po kayo, may overall cleansing impact sa iyong katawan. Kumbaga yung mga na-accumulate mo na mga basura sa iyong katawan, unti-unti nang idinidispose, dinidischarge, ina-unload na. Kung paano tayo umiihi, kung paano tayo nagbabawas, kung paano tayo pinagpapawisan, kung ano pong nararamdaman mo sa iyong katawan habang kayo po umiinom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 hati, abay dinidischarge na. Kaya nga, wag po kayong kabahan, wag po kayong matakot, wag po kayong nervyosin. Ang tawag po dyan ay overhaul cleansing, dinidischarge na. O kaya nga, dyan po sa inyong mga lugar, meron pong mga kanya-kanyang mga butika, mga pharmacy, mga drugstore, dyan sa inyong lugar. Puntahan nyo na po, kinakailangan diskarte na. Paunahan na lang po ang sistema dahil mabilis ang nagkakaubusan ng supply dyan po sa inyong lugar. Uy, napakabilis ng oras, ano po? Pwede po kayo makipag-ugnayan kung saan meron pinakamalapit na bili ng Rice Herbal Coffee
sa number na 0930-556-3294. 0930-556-3294 at 0920-929-6657. 0920-929-6657. Sa mga butika po, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, sa mga convenience store, mabibili. Napakamura lang naman. I-try mo kaya kung anong nararamdaman mo. Subok-subok lang kasi matutulod na rin po kayo sa mga taong nagpaabot ng kanilang mga personal na karanasan. Abay kung tad-tad kayong mga karamdaman, mga sakit na nagpapahirap, eto, tad-tad rin tayo ng mga patotoo, mga ebidensya, mga paliwanag ng mga kabarangay po natin na nagtagumpay, na nakaramdam ng kagaanan, kalakasan, kagalingan ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. O yan, binabati naman natin ng masaganang buhay ang mga taga-Mogpog Marinduque, si Jimmy Ampalocchio, si Daniel, si Cedric Mabolo, at si Mary Jane Azucena. Yung mga umiinom na po ng ating Rice Herbal Coffee, maraming salamat. Eto na naman ang ratsada ng mga patunay, patotoo, mga pahayag. Marami tayong mga natutulungan na sana. Balang araw, dalangin ko na kayo naman po makapagsabi ng masaganang buhay, maganda at magaan na pakiramdam sa mga gagamit at iinom ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Ito ang mga patunay, patotoo, mga ebidensyang tunay na nakaramdam ng kalayaan mula sa banig ng karamdaman. Okay, katawan po natin sa technical side, si Engineer Noli Makawili, Jonathan Lopez, at siyempre pa si Ferdy Losada. Ako pa naman si Baby Armalite. Eto, tatadtarin ko na naman kayo ng mga patunay na talagang marami na may mga karamdaman, nakalusot, nagkaroon ng mga pagbabago sa kanilang buhay. Ako po si Baby Armalite, si Kuya Jigs, masaganang buhay. Maraming salamat, bye-bye! Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Yolanda Damasco po. Sa edad mong 75 years old, ano po bang mga health problems? High blood, Umaabot po ba ng ilan ng yung blood pressure? 180/100. Anong nararamdaman mo na niyan? Nanginig ako. Sumasakit ang ulo ko. Umamanhid ang ang paa. Naka 60 boxes na pala kayo. Ano ang nararamdaman mo sa pag-inom mo ng Rice Coffee Mix? Mabuti. High blood po ninyo. Ilan na pong inabot nito nang uminom na kayo ng ating Rice Coffee Mix? 140/90. Mga ilang araw mo naramdaman, bumaba ang inyong pong blood pressure. Isang linggo. O kumusta na pagtulog mo nang nakainom ka ng Rice Coffee Mix? Mabuti ang pagtulog. Isang pagpapatunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Si President Lodi para sa Rice Coffee. Sa panahon ngayon na maraming problema ang bayan, meron dapat kayong panangga din. So mag-inom ka ng rice coffee. Ilang beses ko sinabi sa iyo, itong rice coffee, 14-in-1 plus 1, ito ang magligtas sa iyo sa high blood. Ito na ang kapeng i-recommenda ko sa inyo. Bilang Pangulo ninyo, hindi pa ako nag-endorse ng ganyan. Walang bayad dito. Rice coffee any time of the day for a healthy family. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ano pong pangalan po nila? Si Tess po ng Daraga. Saan ka dyan sa Daragates? Sa Mabini po. Nakasubok na po ba kayo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Opo. Ano ang magandang naitulong sa iyo sa paggamit mo po ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Nagiging mabuti na po ang pakiramdam. Medyo po bumaba na ang video ko kasi po high blood ako. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Maria Lourdes po. Taga-Pasaraw po.
Ano po kasi mayroon akong nararamdaman kasi po para laging sumasakit po ang buson ko at saka yung sabi ng doktor nun, may sakit daw ako sa kidney. Ano bang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Naalis po yung nararamdaman ko mga masakit sa katawan ko. Parang medyo takot maga ako na inaantok gano'n. Parang may vitamin siya. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Sabay sa pagbabago kan panahon. Pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asin impormasyon. Totoong balansyado. Mga komentaryong susog sa tamang rason. Tugtugan na swak.